What's up? Kamusta mga kaigan? At yun na nga yan mga kaigan, panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan. Yan na naman ang mga inaantay nyo. Kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma! I-subscribe mo yan mga kaigan. Yun! Hello mga mandirigma, may sasabihin lang ako sa inyo. Gusto ko mag-edit sa aking video, pero hindi ko alam paano mag-edit. Pwede nyo ba ako turuan mag-edit? Katulad nila Kuya Jisam at Ate Camille. Ang ganda sila, katulad ng tit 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 and awu and send me no flowers, flowers. Jimmy, takpan mo na. In 3, 2, 1, go!